Yes, narito na naman po tayo sa ating pong munting pagninilay. Opo. Pagninilay ng ating mga sarili sa araw-araw na biyaya. Okay. Ayon po sa aklat ng Mateo 3:1-2, binabahagi po dito kung papaano magkakaroon ng isang sapat na kakayahan ang bawat isa sa isang hamon ng buhay. Hamon na nagtataguyod upang tayo ay makalagpas o magtagumpay sa isang taludturan. Maraming mga halimbawa ang ilang mga nababasa natin through online, through books, through comics, and through social media regarding sa tinatawag ng mga hakbang, yung mga hagdanan ng tagumpay. Nandyan po yung mga hagdanan na ito na magiging tuturan po natin, magiging baitang, upang tayo ay mas lalong umunlad ng isang ganap. Pero tandaan po natin, walang ibang po pwede tayong ibang kapitan, kundi siya lang. Sabihin niyo po, siya lang. Siya lang, wala nang iba. Ang sabi ng ilan, sana all. Hindi. Kasi all of us, lahat tayo, kinreate ng Diyos. Lahat ng nilalang, nakikita at di nakikita, ay nilahat ng Diyos sa kanyang paglikha. Hindi lang yung langit, hindi lang yung lupa, hindi lang yung mga hayop, hindi lang yung kagubatan, hindi lang yung mga magaganda sa ating mga paningin. Pero tandaan, ang pinakamahalaga pa rin na nilikha ng Diyos, walang iba kundi ikaw. Tayong lahat. Tayong lahat na nilikha niya na nagpapatibay. At tayo na ang bawat salita natin ayon sa aklat ng kasulatan na ang salita ay may kapangyarihan. Ang salita din ay nakamamatay, ngunit ang salita din ay nakapagbibigay ng pag-asa ng buhay. Kaya sa araw na ito, brothers and sisters, gamitin mo yung salita na magbibigay ng pag-asa sa iyong kapwa. Gamitin mo ang salita upang magbigay ng sandalan at hingahan ng iyong kapwa. Tayo ang maging tulay, hindi yung tayo ang magiging putol na tulay. Dalawa lang naman yun. Tuwid o maayos na tulay o putol na tulay. Tayo daw ang tulay. Baka ang tulay mo ngayon ay kinakalawang na. Baka ang tulay mo ngayon ay gawa pa rin sa isang lubid, sa isang kawad lang, o sa isang straw, na kahit hayop, pag tumawid, mahirapang makatawid. Dapat ito ay matibay. Pagtibayin natin yung tulay na meron tayo. Paano ito magtitibay? Simulan muna natin ito sa ating mga sarili, sa pananalig sa Kanya. Hindi po, magandang araw sa ating lahat. Pagpalain tayo ng may kapal. Panginoon, salamat po sa biyaya at buhay na meron kami ngayon na itinakda ninyo sa amin araw at gabi. Patuloy niyo nawa na haplusin ang mga nakikinig, ang mga nanonood na nangangailangan ng inyong patnubay at grasya. Gabayan niyo nawa ang bawat isa sa amin na maging instrumento upang maging isang ganap na Kristiyano. Ang lahat ng ito ay aming samo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa pangalan ng Diyos Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw sa ating lahat.